Thank you, Lord. Busog na ako. Hindi ko na agad. Kamay talaga. Oo. Pabili sana ako nagtahalo. Ito may chicken pa pala dito. Ang dami ulo. Ay, balot tong walang S. Bakit? Maanghang. Ano yan? Yan ang balot. Hi guys. Kasama ko sa gipsi. Hindi ko binigyan pang dinner. No. Yeah. Hindi ako 500. Pero sinal. Ay, sumusobra na kasi. Hindi. Sisiyo. Okay mo. Hindi pa. Hindi mo. Eh. Sarap yan. Try. My gosh. Di, kaya mo yan.
Pinikit pa. Maliit ang put ko. Sarap. Ay, sarap to. Ang may F. Ngayon, Penoy. Ano? Hindi ko kinuha lahat yung ano. Yung sauce. Sayang kasi. Hindi mo kinuha. Sayang. Hindi naman natin lang. Hindi naman ganun kasarap yung sukan. Nasa na yun na. Lasa-lasa. Ang bumili ng balot at Penoy. Diyan, sa may 7-Eleven. Pagod doon sa Penoy. Wala naman dun. Kung bibili doon, pangit. Bakit? Yung bumili ako dati doon. Bakit yung Penoy niya? Lakad ko lang. Hmm? Lakad lang simula dun sa bili ng ando. Tayo. Kaya ang tulak-bukak na. Nakabusog din pala to. Ito lang kanin. No? Tulog lang. Patay mo na. Hmm? Patay mo na. Hmm. Bakit? Ito pala. Ibang yung ano yun. Hindi na ako magsasayin bukas. Hindi na lang ako ng ulam doon. Ng pagkain. Sino kasama mo? Justin. Yung kamati ko na, piping ako. Tatlong sasakyan kami. Mga boss yung kasama mo, hindi taga-office. Robinson. Galleria. Manggad. Dami nga nila, 70. Isang firing lang? Dalawa. Nakakaumal yung ano.
Dapat yung mainit. Crunchy pa din naman siya. Pag hinain. Ito nga mga tinola. Mas ng tinola naman. Manok na naman. Ayun lang nakikita ang pan-diet. Ayan. Abo. Ayoko na. Iba ang lasa niya. Malasa. Ang sarap po. Nai-imagine ko pa yung pinakain ko. Ano ba? Baka. Hindi kaya. Nakabusog yan. Walang kanin, no? Pero pag nandito sa chicken, Wala. ay, May kalaban. iwas to. Paborito pa naman niya to. Chicken. Wala. Bigla ko lang. Tama yung sinabi nila, nakakabusog ang ano. Sabayan mo pa yan. Ang lima-lima ko na. Mamugay.